Hello guys, good day. For today's video, magdi-DIY tayo ng Pica Platter. Pupuntahan tayong celebration. Wala tayong naluto. Di-DIY na lang tayo ng Pica Platter. Okay? Go! Balik. Take out po, dalawa. Tapos na dito. Magkano yun? Ito 10 ba? Tatlo kinuha ko. Ayan, gawin mo yung apat. Bali 70. Lagay pa lang na. Anong tawag yun, mama? One. Two. 3 pieces.
lalagay na